Yahoo! Hi guys! For today's vlog ay dito naman tayo sa Carnival dito sa Naga City, Camarines Sur. Balita ko kasi guys ay malulupit talaga ang mga rides dito. Tara na nga at ating subukan. Yahoo! At kung bago ka pa lang po sa aking channel ay huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at i-click ang bell button para po updated kayo sa mga bago kong i-upload na video. And please follow niyo din po ako sa aking Facebook page guys, Lakasal Vlog. Thank you! Hala! Dali-dali ka mo!
Balikan niyo sila. May sorry na. Ay!